Ayan dito guys. Ang Meraki Garden. Ito kami tutugtog ngayon. Ayan, dami pa rin tao talaga. Meraki Garden. Ganda na yung regalo nila sa akin. Elisa Darsa. Okay. Ito, matamatid ko pala. Wala na tayo sa sakyan pa uwi. Ito pa na wala tayo. Nahin na kami magtimakan ito. Haan! Adigit isotas. Honda Pai? Gusto ko maging may Dami na naghihintay na. Hintay na yung mga tao. Ay, adyagayam ko. Ang live ko guys. Ayan, ito na naman si Nanang. Napanda bumalsing. Naguro-uray ti tao. Uro-urayan dati. Agtugtog dagito eh.